Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang natambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lindy. Matagal ko na po kayong sinusubaybayan kasi sa bawat kwento ng ibang tao na naririnig ko sa programa ninyo, may natututunan po ako. O, di ba? Kala nyo wala kayong napupulot mula sa kakamaritas namin ng mga kaibigan namin. Buhay ng kaibigan. Buhay ng mga kakilala namin eh. Kaya naman, ngayong may kinikim-kim akong sama ng loob, naisip kong sumulat sa Mahiwagang Burnay. At gusto ko po sanang marinig ang opinyon ninyo. Ganito po kasi. 5 taon na po kaming kasal ng asawa ko. Maayos naman po ang buhay namin. Meron po kaming sariling bahay, may konting ipon, at parehong may trabaho. Stable naman po kami sa aspeto ng pananalapi. Ay, sana all. Sana all. Sana all hindi nagtatrabaho pa tapos operahan agad. Totoo. Sa true talaga. Stable naman po kami sa aspeto ng pananalapi. Kaya naman po hindi ko maintindihan kung bakit sa loob ng 5 taon ng aming pagsasama, ni minsan hindi po ako nakatanggap ng kahit anong regalo mula sa kanya. Wala nung unang taon namin bilang mag-asawa. Wala kapag birthday ko. Wala kapag Pasko, wala kapag anibersaryo namin, wala kahit munting sorpresa, simpleng bulaklak o sulat. Nung una, pinapalampas ko. Sabi ko sa sarili ko, baka hindi lang naman siya expressive. Baka hindi lang talaga siya sanay. Baka hindi lang niya alam kung paano. Pero habang tumatagal, hindi ko na maiwasang masaktan. Lalo na kapag nakakakita ko ng ibang misis na may hawak na rosas kapag Valentine's o kahit simpleng cake kapag birthday nila. Naiinggit ako. Hindi sa regalo kung hindi sa effort. Dun sa pag-alala at dun sa intensyon. Hindi ko tuloy maiwasang itanong sa sarili ko kung hindi ba ako karapat-dapat alalahanin. Hindi ba ako sapat para paglaanan kahit konting oras o sorpresa? Hindi ko naman siya hinuhusgahan bilang asawa. Mabait naman siya. Wala akong problema sa kanya pagdating sa trabaho, sa bahay, at sa pananagutan niya bilang padre de pamilya. Yung aspetong emosyonal at pagpapakita ng pagmamahal sa paraang ramdam ko, yung kulang. Laging may bakanteng espasyo sa puso ko na hindi po niya maabot. Masakit kasi kaya naman niya. May trabaho siya eh. Nakakabili naman siya ng gusto niya, pero kapag ako na, laging wala. Hindi naman ako humihingi ng mamahaling regalo o bonggang gesture. Gusto ko lang naman maramdaman na iniisip niya ako, lalo na sa mga espesyal na araw. Tambalang kumikinang maliba akong masaktan. Malibang umasa sa munting bagay, lalo na kapag may okasyon. Sapat na ba na sinasabi niyang mahal niya ako kahit wala siyang pinapakitang effort
para iparamdam yon. Paano ko ba ipapaliwanag sa asawa ko na ang regalo ay hindi lang bagay? Isa itong mensaheng nagsasabing naalala niya ako, na mahalaga ako, at nag-effort siya. Salamat po sa inyong payo, ang inyong nakumikinang na tagapakinig, Lindy. Lindy! Parang nakakalungkot naman yung kwento mo. Oo nga, pero... ito yung nakakalungkot na kwento na kinikwento mo na masaya naman kayo, wala naman kayo problema, pero nalulungkot ka. Ito yung mga tipo ng kwento na akala natin nakakainggit lahat ng, o kaya wala ng problema yung mga mayayaman. Oo. Kasi lagi tayo may ganun eh. Well, kami ewan ko, kaming mag-asawa ganun kami. Pag nakakita kami ng sobrang yaman ng mga tao. For example, mga celebrities. Yan. For example, Marian Dingdong. Na ang yung mga itsura nila, ano pa bang hihilingin nila? Yung mga itsura ng mga anak nila, kamukha nila. Pag nakita mo yung mga posting nila ng bahay nila, mansion. Tapos ang daming endorsement. And, there are so many things na talagang masasabi mong, wow, grabe. Lagi namin tinatanong mag-asawa yan eh. Ano pa kaya ang problema nila? Yan. Doon tayo lagi nang gagaling, That's the POV ng ikaw na sa labas. Parang ganito din kay Lindy eh. True. Malamang yung mga nakakilala sa kanila. Correct, hindi lang. Kahit hindi mo chismis sa amin, nakakilala sa inyo, yan din yung tanong. Oo, pero sa loob pala, may butas doon. Correct. Diba? Grabe, feel ko yung sinabi niya na, yung lungkot niya yung, kaya naman, kaya lang merong hindi maabot, merong espasyo sa puso niya na hindi maabot ng asawa niya. 'Di ba na tayo on a outsider's perspective, ako ang naisip ko diyan, kung hindi kayang bili ng asawa mo, hindi ko bumili. Simplihan lang natin yung mga bagay-bagay. Huwag na tayo doon sa effort. Kaya lang, kanya-kanya kasi talaga tayo ng kagustuhan sa buhay. And really, to be honest, we can't have it all. Una sa lahat, ito lagi namin sinasabi ni Diego Bandido. Have you expressed it? Yan, na-verbalize mo ba? Sinabi mo na ba ito? Kasi ulitin namin, hanggat hindi mo sinasabi at ine-explain na meron kang, kasi ang laking bagay yung sinabi mo merong espasyo sa puso ko na hindi mo maabot dahil hindi mo ako nabibigyan ng regalo. Alam mo, feeling ko kung ikaw ay isang asawa na lalong-lalo pa kaya mong ibigay, 'di ba? Hindi imposible na hindi niya ibigay eh. Tama. 'Di ba? So yun yung first question, have you actually expressed it and verbalized it na big deal sa'yo yung balat ng sibuyas kahit na yun lang ang iregalo. Basta nag-effort, basta naalala. Lindy, ito naman yung gusto kong makita mo sana na POV, na perspective na, alam mo, 'di ba, tayo may mga asawa na parang kumbaga you work as one. Parang mag-isa team. na kayo. You are a team. Kung meron may butas, wag mo lang hayaan na siya yung pupuno. Kumbaga i-guide mo siya kung saan doon. Kasi again, magkaiba tumakbo yung utak nating mga babae at lalaki. 'Di ba, kagaya nga noon, sabi ko, napagkwentuhan namin ni Nicole na gusto akong interview ni Nero para sa Mayet de la Rosa. Sa Mayet de la Rosa. Sabi ko, na story. Sabi ko, alam mo, mas magandang tanungin mo yung misis ko kasi iba magkwento ang babae. Detalyado eh. Sa mga lalaki kasi, ganito nangyari tapos etong ginawa ko. Tapos na. Correct. Kaya nga alam mo, kami mag-asawa, sabi namin magpa-podcast kami. Iniisip ko pa lang kung paano yung pagod ko kasi sigurado ako. Sasagot. Ako lang yung magsasalita. Is nandun. Pero anong ginagawa natin, 'di ba? Nagtatry tayo magpuno yung ganon. So, yun yung kaya mo na alala kasi yung kwentong yon na si Mrs. na lang pakwentuhin mo kasi meron siyang mga masasabi na hindi ko nasasabi or hindi ko naiisip. Kasi kahit saan pagbalik-balik na rin, magkaiba po mag-isip ang lalaki at babae. Tama. Hindi po natin i-expect na madidisappoint tayo always if we expect other people to be like us. Tama. So for example, kung ikaw yung tipo ng taong mahilig ka nga magregalo,
Kung ina-expect mo na yung mga tao sa paligid mo, regaluhan ka din pag Pasko, madidisappoint ka kasi hindi lahat may pambili. Hindi lahat may pake. Tama. Hindi lahat talaga ganun. May mga tao talagang sadyang hindi expressive. Kay Nicole na nga lang yung mga umattend sa kasal, pinakain niya lahat-lahat. Nung nagka-problema siya. Iilan lang pala silang natira. Kasi, wala, di ba? Kasi hindi mo may expect na ganun that's how it works Because, and ganyan yung mundo. Correct. At pag in-expect mo na lahat ng tao parehas kung paano ka mag-isip or paano ka to deal with problems, you will really be always disappointed. At hindi mo rin din alam, Lindy, yung mga nakikita mo na binibigyan ng bulaklak, may mga couple din na parang pinapakita lang na okay sila Correct. Pero behind closed doors, katulad ng sa inyo. Oo, mas malala yung mga problema nila. Hindi natin, eto na naman, ulitin natin, hindi natin sinasabing wala kayong issue. Yan, hindi natin na, ano yung term? Hindi natin kinakancel. Okay, kinakancel. May ano yung term? Invalidate. Yan. Thank you, Chloe. May mga nakikita talaga yung bulag na hindi natin nakikita. Yan. Yung bisita nating bulag. Chloe, thank you. Invalidate. Yan, that's a perfect term. We're not invalidating your feelings. Siguro, nagkakwento lang din kami na may mga taong nagkakaroon ng regaluhan. Pero nagkakaroon sila ng tikiman sa ibang tao. Yan. Nagbibigay siya ng regalo sa misis niya na bulaklak pag Valentine's Day, pero yung katawan ni Mister nireregalo niya sa kerida niya. Ang luma ng kerida. Or kung minsan parang feeling of guilt dahil maginawa, I will do good things sa wife ko. Yan, diba? Mga ganon. May mga ganon May mga kwento kasing ganon. May mga ganyan. Hindi maaring storytelling alay lang kami ni Diego, pero hindi imposible na. So, it's not really all about gifts. And again, uulitin lang natin, hindi talaga lahat expressive. Kasi kung may space mo doon, hilahin mo yung kamay niya na eto dito mo i-guide. Yan, i-guide mo siya. Kasi 'di ba, lagi naming tinuturo dito na yung empowerment sa partner, napaka-importante 'yan. Na pantay ang lalaki at babae, yan. Both ways, 'di ba, sa babae sa lalaki, na i-empower niyo ang isa't isa. Correct. Huwag kayong mag-expect na gawin niya to hindi siya ganun parang ganun. Importante din talaga for you to know, Lindy, na iba-iba talaga tayo ng love language. Baka nga hindi mo na nakikita kung ano talaga yung love language niya. Kahanap. Na mapunan yung space na yun. Ng space na yun. Iba pala yung love language iba ni talaga, Mister. Correct. Kaya nga ang una ko talaga ding naisip talaga, Jegs, is edi kung hindi niya kayang ibigay yung ganun, ikaw mag-effort sa sarili mo. I mean, it's not bad also na gumawa ka ng paraan para sa sarili mo. Diba? Kung talagang hindi siya ganun basta ang una sa lahat, express mo lang. Para lang din alam mo na alam niya na ito yung nararamdaman mo. Parang iba talaga tayo Ito naalala ko lang yung kwento ni Totoy Bato. Diba? Yung dati natin kasamang DJ. Kasi halimbawa kung may magbibigay po ng flowers kay Nicole, kung minsan pinamimigay niya dito kasi ang dami na, bibigay ko yan sa asawa ko. Ibigyan ko. Tapos, makita ni Flo, nakasama ni Totoy, sabi niya, buti pa si Diego, nagbigay, ikaw wala. Ang hindi niya alam. Ang hindi niya alam, ang tunay na kwento sa likod ng mga bulaklak na yan. Diba? Kasi laging may kwento sa likod Sa likod ng all our action, sa likod ng kung bakit tayo ganon. Diba sabi ko nga sa'yo, nung anniversary namin ni Ren this year, first time ulit, after so many years na married kami, 15 years na kaming married Diba? Na nagbigay ulit siya ng bulaklak. Ano yung kwento behind it? Kasi nung nililigawan niya ako, kaya nga 'di ba na-experience yung nakakuha ng mga bulaklak mula sa bouquet na binibigay sa akin. Ang daming bulaklak. Kasi bago kami ikasal ni Ren, hindi naman niya alam kung anong ginagawa ko sa mga bulaklak kasi hindi pa kami kasal, wala pa kami sa isang bubong. Nung mag-asawa na kami at nalaman niya kung anong ginagawa ko sa mga bulaklak pagkatapos kong picture at i-post, na-realize na it's so impractical. Hindi na siya practical. So nagbago na siya. Instead of flower ang binibigay niya pabango na may flower na drawing, floral scent. 'Di ba yung mga ganon kasi
significance, mga ganyan. So, laging may kwento. So, for sure, kapag kinausap mo yung mister mo, may kwento kung bakit hindi siya ma-effort. May kwento kung bakit hindi siya ma-express ng kanyang damdamin, mga ganon. So, pag-usapan nyo yun. Oo, kaya nga sabi ko, kinakailangan nyo i-train yung isa't isa. Diba? Turuan mo siya na, kasi, darling, sweetheart, ito kasi ito yung correct. Gusto ko, hindi naman to, baka pwede mong, para, tama. diba? Kasi dapat maging transparent ka kasi parang may space sa heart ko na parang, pag hindi ako nakakatanggap ng anything sa'yo, oo, parang may nalulungkot. kulang. Oo, yan. merong hindi naaabot. Oo. Naalala ko lang tong sinabi nung isa kong friend, hindi daw naaabot kapag may eme daw sila. So sabi niya, so trinain niya yung mister niya kung anong gagawin. Oo. O di ngayon, naabot na. Oo, di ba? Oo. Diba? Oo. Simple Kaya lang train your partner. Train your partner. Ganon. Oras natin mga kabisyo, 1:39 na. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!